So yun guys, so ito set up natin yan dito sa labas. Isa nating speaker, nandito na yung ating sub. Ayan. So yun, wala tayong cameraman kaya self ano. So ito na guys, ayan, set up na natin. Ayan. So dito yung isa sa kabilang side. So yun. So ilaw na lang tsaka mga ano. Ayan, dito yung isa guys. Yan. Ito na mga kaibigan. Ayan, nga pala ay yung wiring natin nakakalat. Yung isa nakakabit na. Ay, Kobe, yun. At si-set up din natin to. Ayan. Pinaalam natin sa may-ari. Yan, with video kay set up tayo, no? Ito yung ating mga processor. Ayan. So tanggalin natin to. So ayan. Ayan yung setup natin guys. So mag-ano pa tayo ng mga wiring tsaka mga ilaw pa, no? So yung isang speaker nga pala dito, ito dalawang D12 na nasa isang box lang. Napakalaki pa, sadya daw to yung paggawa, sabi ng may-ari. So shoutout sa may-ari. Ayan. So bali ko connect na lang natin yung Platinum DVD dito sa ating mixer para magamit yung video, okay, no? So yun, update ko na lang kayo kasi wala tayong cameraman guys. Double tap to activate. Galing mo! Yun ay mali. Kaya nga nilabas ko eh. Mayanig yung ano? Sherwin, hindi po malalaglag yan? Alin? Yung nasa ibabaw niya? Hindi yun? Lakas. Speaker na hindi natunog.
Test tayo ng mic guys. Low sounds. Low sounds. Low sounds. Low sounds. Check. Check. Basag. Low sounds. Low sounds. Sounds check. Low sounds. Low sounds. Sound check. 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 Check sounds. Sound check. Sounds. Low sounds. Check. Low sounds. Check. Sounds. Check. Sound check. Check sounds. Low sounds. Low sounds. Sound check. Hello sounds. Check. Hello sounds. Sound check. Sound check. Hello sounds. Check. Button. Double tap to activate. Stop recording button. 00001 000. Stop recording So ayun guys, so nakasetup na tayo. Ito yung ilaw natin. Ayan, so time check. Alas 3 pa lang, ano. At ayan yung ilaw, tapos yung 2D12, andito yung 2D12 sa isang box. Naka ano tayo guys, sa videoke mode. Tapos ito yung ano, syempre yung ating mga processor na yan. Bali nga pala guys, ano, hindi ko na-explain sa inyo kanina kasi madali setup tayo. So naka 3-way po tayo guys na amplifier. Ito yung isa, ayan. Yung isang amplifier, tapos yun yung dalawa. Tapos, may ilaw rin tayo dito sa labas. So yun. So yun guys. Nakita nyo naman na yun doon sa labas, ano. So first time ko nag-setup sa ganitong place. Ayan. So medyo malaki-laking area. So outdoor. So walang problema sa sounds. Ayan. Sound check tayo ng mic. Itong mic natin, sound check natin. Low sounds. Yun. So yun guys, dinig nyo, no? So para sa videoke mode, ang gamit natin guys is YouTube. Hindi na tayo gumamit ng Platinum. Ayan. So may pinapahiram din sa atin kanina si ate na Platinum. Ayan. So ang hinaram ko na lang ay yung isang amplifier, ito. Kaya nakapag-setup tayo ng 3-way setup. Ayan. So ayun lang guys. I hope na may naintindihan ko sa pinagagawa ko.
Ayun. Ayun, shoutout nga pala kay DJ Scorpio, no? Ayan, no? Napakaganda nung gamit na galing sa kanya. Ayun, si DJ Scorpio. Yung power controller. So, yan. So, yun guys. Yun lang po. Ayan, sinetap na natin isang Double tap to guitar. activate. Ayan. So, sana hindi tayo maka-copyright guys. Screen off. Button. Double tap to activate. Double tap to activate. So, yun guys. Double tap to activate. Ayan. So, hindi tayo full ano ngayon. Full sounds. Dahil sa labas. Kasi naka-outdoor yung mga speaker. गोरा गोरा रंग मेरा सुहा फिर भी बना के नित जुड़ा Daming pasabog, kailangan magmalawak ng sakop. Ikaw din ang tala sa laban, pagkabalot ng takot. Kung saan ka aabot, ako din lahat ng mahahakot. Yung dami ng bago, din isukli, ba't di ka madamot? At kung hindi ko sinaga, baka daw pinasa wala. Yun naman na ito ka nila. Double tap to activate. Maganda maganda eh. Malinaw. Tama ka rin. Double tap to activate. This is the mix of DJ Sherwin Arista. Ay.
Tapos na ang bagong taon. Yanig ba? Manira. Yanig na ba? Oo, hindi natakot na yung dalawa eh. Okay na kayo, sinama na. Nahihinig si Kobe.